Hello world, it's me Dojo. Welcome back to my channel. And today guys, in this video, pag-aaralan naman natin yung parameters and arguments. Kasi dun sa previous video natin guys, pinag-aaralan natin kung ano yung functions. So nakita natin na yung functions is ginagamit natin sa pag-reusable ng mga codes. Though, hindi lang yun yung gamit niya. So ngayon, oras na para alamin ano naman yung parameters at saka arguments. Without further ado guys, open na natin yung ating mga code editor. Ang gamit ko ngayon is Visual Studio Code. So ito guys, kung makita ninyo, nakaready na yung ating in intro dyan sa C++. Tapos meron na rin tayong notes. So sabihin natin sa notes natin, ang pag-aaralan natin is parameters and arguments. Tapos, para ma-demo ko sa inyo kung paano yung parameters at saka arguments, gawa muna tayo na isang void function. So, naturo ko na sa inyo to ng previous video. Sabihin natin, gagawa tayo yung pa rin. Void function, ang pangalan is greetings. Tapos, dahil function yan, syempre, meron yang parenthesis and then meron siyang sariling block of codes. So, sabihin natin, sa block of codes niya, ang gusto kong ilagay na code character out, yung Then, dahil greetings yan, maglagay tayo ng kumusta. Tapos, maglagay tayo ng end line. Okay, so eto siya guys. So, para gumana yan, tatawagin natin siya dito sa loob ng main function. So, papano? Mention mo yung pangalan na greetings, tapos lagyan mo ng parenthesis kasi yan ay isang function. And then, saka mo siya i-run. Pag niran natin yan, magdi-display na ngayon yan dito. Ayan guys, nakita ninyo, nag-display na siya kumusta. Ngayon, ganito. Ano yung parameters and arguments? Asan yun dyan? Bago ko sa inyo ituro yung parameters and arguments, gusto ko muna sa inyo ipaliwanag guys na merong dalawang condition, merong dalawang sitwasyon ang isang function so number one is kapag ka creating or sabihin na natin pwede rin tawagin natin na declaration and defining ito yung unang kondisyon ng function kung saan declare natin siya or ginagawa natin siya o ginagawa pa lang dinedeclare pa lang at dinedefine pa lang natin siya which is in this case ito yun guys ito yung point yung una yung boy greetings etong point na to ito yung point kung saan dineclare natin siya and dinefine natin. Pa, paano ba natin dinedefine yung function? Ganito guys. So, buburahin ko ha. Panoorin ninyo may ige. Buburahin ko. Una, i-declare mo yung function. Pa, paano? Void, greetings, parenthesis, and then curly braces. Ganyan. Nag-declare ako ng function. Declaration yan. E, pa, paano mo siya i-define? Kapag kanilagyan mo na siya ng black of codes. So, character out, kumusta, tapos end line. Nang so, naglagay na ako ng codes, define ko na siya. Okay? Kaya, ang tawag dito sa point na to. Ito ay declaration and define or definition. Ito yung point kung saan nagdeclare ka at nagdefine ka ng isang function. Yung ikalawang sitwasyon ng function is kapag ka calling a function. Kapag ka tinawag mo na siya. Okay, paano yun? Ito naman yon ngayon, guys. Etong nasa loob ng integer main natin. Same function pa din pero different situation. Dito kasi dinedeclare natin siya at dinedefine kung ano yung gagawin niya. Pero dito, although siya pa din yon greeting na function pa din pero hindi na natin siya dinedeclare or define mene na natin siya tinatawag na natin siya okay so dalawa yung sitwasyon niya diba? ba diyan ngayon magkakatalo guys dito sa declaration and definition yung parenthesis natin ang tawag diyan dito sa point na to is parameters okay parameters siya dito sa point na to pero pagdating sa calling sa loob na kung sa tatawagin na natin siya hindi na natin siya dinedefine tawag na sa kanya dito sa parenthesis na to arguments na siya okay hindi na siya parameters arguments na siya sa so, tingin mo deserve ba ng channel na to na mas subscribe if oo guys please click the subscribe button kasi habang lumalaki itong channel na to guys mas lalo pa akong na-inspire na gumawa ng mas marami pang tutorial videos na pwede ninyong pag-aralan at intindihin kahit na nagsisimula pa lang kayong mag-aral ng coding and programming so ngayon na naintindihan na natin ah kapag ka dine-declare and dine-define mo pa lang yung isang function, yung parenthesis niya, ang tawag diyan is parameters. Pero kapag gawa na sa second condition, tinatawag mo na yung function. Same function pero ibang sitwasyon. Dito, hindi mo na siya dine-declare or define Tinatawag mo na siya. Arguments na yung tawag sa parenthesis. Pero teka muna. O sige, naintindihan ko, parameters and arguments. Magkaibang sitwasyon lang pala yun. Ano naman ibig sabihin ng parameters? Ano naman ibig sabihin ng argument? Sa parameters, guys, dito ang ibig sabihin nito is variable. Okay? Nagpapasa tayo ng variable sa function. Pero pagdating sa arguments guys, dito naman nagpapasa tayo ng value. Hindi na variable ang pinapasa natin. Ha? Value na. So sa declaration and definition ng isang function, yung parenthesis niya that very moment, ang tawag dyan is parameters. Kapag ka parameters guys, ibig sabihin, nagpapasa tayo ng variable. So mamaya ipapakita ko kung paano yan. Pero kapag kayong function is nasa loob na ng main function, function kung saan tinatawag na natin siya hindi na natin siya dinedeclare and dinedefine yung parenthesis na yan ang tawag na dyan is arguments tapos, ang pinapasa na natin sa kanya, hindi na variable. Value na. Okay? So, papano ngayon yan? Papano ko yan i-demo? Ide Ganito. Simulan natin. Punta muna tayo dito sa declare and definition. Dun sa unang sitwasyon ng function. So, maglagay tayo ng variable. Kasi parameters, variable, ba diba? Maglagay tayo ng variable sa loob nitong parameters. Okay? Sabihin natin, dahil variable yan, of course, meron yang variable type or data type. Sabihin natin string. Yan yung data type. Type. Tapos yung pangalan ng variable, syempre, variable is, syempre, may pangalan yon. Maglalagay ba ako ng value? Hindi. Kasi pag parameters, variable lang ang pinag-uusapan. Pagka naglagay ako ng ganyan, guys, ibig sabihin yan, nagpapasa ako ng variable na string name. Dilagay ko lang dyan, pero kung tutuusin, parang dineclare ko lang yan dito. ba? Diba? Pero dahil medyo may kaartehan na nangyayari dito, so anong nangyayari naging ganito? Okay? So di eto na. Meron tayong void na function. Tapos sa parameters, nagpasa tayo ng variable. Anong variable yung pinasa natin? string variable ang pangalan name. Pagdating dito ngayon, syempre, kailangan gamitin ko yan eh. Naglagay ako ng variable, tapos di ko naman pala gagamitin. Ano yun? Kaya ako nagpasa ng string variable dyan. Kasi gagamitin ko, paano ko mapapakita yung example? So, isama natin siya sa character out. Sabihin natin dito, lagay natin siya, name. Sabihin yan, kumusta, tapos yung name. E papaano paano yan? Wala namang value yung name. ba? Diba? Ganito ngayon yan. So, punta tayo sa notes. So, meron tayong rules dito guys. Kapag ka nagpasa ka ng parameters, sa isang function, okay? At at very same function, guys, obligado ka na magpasa rin ng value or arguments. Okay, guys? Nakuha ninyo. Kailangan match lagi yan. Kung nagpasa ka ng variable dun sa greetings na function, definitely kailangan magpasa ka rin ng value dito. Okay? Hindi na parameters ang tawag. Arguments na. Kasi ibang sitwasyon na siya. Diba? So, nagpasa ako dito ng parameter. String name. So, pagdating sa integer main, kung tinatawag mo yung greetings, magpasa ka din ng value. Diba? Kasi anong value ng name? Wala. So, kailangan ka magpasa ng value. Saan mo ngayon ilalagay yung arguments na yon? Dito pa rin sa loob ng parenthesis. So, dahil yung variable na pinasa mo is isang string, so magpapasa ka ngayon ng value, anong format? E eh, string literal. Ganyan, string. Doji. So, ngayon guys, this time, dahil menensyon ko yung function na greetings, ba? Diba? Tapos, ang nakalagay dun is, kumusta? Tapos, yung pangalan, yung pangalan na yan, hindi yan nakadeclare. Yung name na variable na yan is parameters yan na pinasa ko sa loob ng function. Kaya, nung kinol ko yung function, guys, definitely obligado rin ako magpasa ng arguments or ng value. Bakit? Eh kasi nagpasa ako ng parameter dun sa definition eh. So this time guys, pag niran ko yan, magraran ngayon itong nasa code. So ngayon guys, ganito. Itong arguments na to, definitely masasave yan dito sa string name. Okay? Paano ko nasabi? Kasi guys, nakasequence yan. Hindi ko muna iraran. Papakita ko lang muna sa inyo na maigi. Nakasequence yan. Kung unang parameter na pinasa ko is string name, definitely yung unang arguments na pinasa ko naman doon sa loob ng main function is masi-save doon sa unang parameters. Kung ano yung unang arguments, masi-save yun sa unang parameters. Ganon yung mga rules niyan. So, patunayan natin. Maglalagay pa ako ng isa pang parameters. Maglagay tayo ng comma. Ah, integer variable naman. Sabihin natin, edad. O, nagpasa ako ng pangalan, nagpasa rin ako ng edad. So, definitely dito, tingnan mo, nag-red, ba? Diba? At tingnan mo, pag nilagay natin yung cursor dyan, too few arguments. Kulang yung arguments mo. Bakit? Nagpasa ka ng dalawang parameter tapos isa lang yung arguments mo. Dapat dalawa din yung arguments. So, ang ilalagay ko ngayon dyan is, dahil integer yung parameter, so integer din yung arguments. Sabihin natin 24. So, nakita niyo guys, wala nang error. ba diba? So, sequential yan guys. Kung ano yung naunang parameters, magse-save yung unang arguments dun sa unang parameters. Hindi pwede guys na yung unang arguments magse-save sa ikalawang parameters. Problema yon Tsaka hindi mangyayari. O so, ngayon, pag niran ko to, lalabas ba yung age ko dyan? Hindi hindi, kasi hindi ko naman siya minention dun sa block of codes eh. So, kailangan din natin i-mention yan. So, magka-character out ulit ako dyan. Maglagay tayo ng strings. Ikaw ay, tapos lagay mo yung variable na, yung parameters na pinasa mo or yung variables na pinasa mo, which is edad. At saka ka ngayon mag-end line. So, as you can see guys, lahat itong mga code na to nasa loob ng void function na greetings ha. Dito, tinatawag lang natin yung greetings na yon. Pero nagpasa tayo ng arguments kasi may pinasa tayong parameter. So, pag neran natin yan, guys. Eto na yung makukuha nating output. So, tanggalin ko lang yung comment. Kumusta, Doji? Ikaw ay 24. Nakuha ninyo? So, I hope naintindihan ninyo. Medyo tricky talaga. Medyo mahirap na ipaliwanag tong parameters and arguments. Pero, kaya pa rin intindihin yan. Ganto lang yan, guys. Kung naintindihan ng ibang tao, bakit ikaw hindi? Pare-paras lang naman tayo. Hanggat nakakaintindi ka, maintindihan mo yan. So, again, balikan mo lang lagi yung rules. Kumbaga, parang pinasosyal lang nila yung tawag. Pero, ganun pa rin yan. Pag sina sinabing parameters, ibig sabihin, nagpapasa ka ng parameters, nagpapasa ka ng variable. Saan? Dito sa block of code. Parameters, kapag ka nasa declaration and definition ka pa lang. Kapag ginagawa mo pa lang yung variable. Pag arguments naman, guys, kapag ka tinatawag mo na yung function. Kunyari, gawa na siya. Diba? Naka-declare and defined na siya sa labas. So, tatawagin mo na lang siya. At dahil nagpasa ka ng parameters, magpapasa ka rin ng arguments. Yung arguments, sinabi lang na arguments, pero value din yun, guys. Value lang yung kahulugan na. Ngayon, ang rules nyan kung ilan yung parameters, ganun din dapat yung arguments. At kung ano yung sequence, yun din dapat yung sequence ng arguments. So, dapat nakamatch lagi yan. Guys, meron nga pala akong ginawang PDF notes kung saan nakalagay yung mga code snippets and mga code example na ginamit ko dito. Also, doon din nakalagay guys yung mga summary ng mga explanations ko. And I really believe na makakatulong itong mga notes na to sa pag-aaral ninyo ng coding and programming. Kasi guys mahirap mag-backward and forward kung sa video ka lang mag-aaral. So, mag ganda pa rin na meron kang notes. And kung gusto mo na kopya guys, andyan yung download link sa description sa baba. Ngayon, ang next topic naman natin, paano naman kung gusto mong lagyan ng user input. Sabihin natin, hindi natin ilalagay dito yung value or yung arguments. Hindi ko ilalagay yung arguments dyan. Gusto ko yung user ang maglagay ng arguments. paano ko i-code yun? So, yun naman yung next natin na topic. Okay? Adding user input to uh, sa ako na gagawin yung title. Hindi <laughs> ko alam yun in title sige